Magandang araw sa inyong lahat. This is me again, ang inyong Ate Mai. And welcome, welcome, welcome dito sa aking channel. So, ngayong araw na ito ay pag-uusapan po natin, tatalakayin po natin yung mga masaswerteng halaman na pwede nating ilagay sa loob ng ating tahanan. So, kung ikaw ay isa sa taong mahilig po talaga mag-alaga ng halaman, ano po, mahilig maglagay ng halaman sa inyong loob ng tahanan, panoorin mo itong video kong ito ngayon kasi marami kang matututunan. Dito po sa aking video na ito, tatalakayin natin kung ano ba yung mga lugar na pwede nating paglagyan ng mga halaman na yan, yung mga iba't ibang uri ng halaman na yan. Kaya upang malaman nyo lahat ng yan, inyo pong panoorin ang video ko at tapusin nyo po ito hanggang sa dulo para mas marami pa po kayong matutunan. Bago po ako magpatuloy dito sa aking sharing na ito, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat. Thank you so much sa patuloy niyo pong panonood ng aking mga video. At kung kayo po ay hindi pa nakaka-subscribe dito sa aking channel, mangyaring pindutin niyo po yung red subscribe button. Ganon din po yung maliit na bell button para lagi po kayong updated sa mga bagong upload ko. Ayon po sa mga Feng Shui expert, maituturing po natin na yung mga indoor plants na yan ay multifunction dahil bukod po sa ito ay nakakapagpaganda ng ating loob ng tahanan, ay nakakapaglinis din po ito ng kapaligiran ng ating tahanan. At the same time, nakakapagdulot po ito ng swerte. Disclaimer lang po, hindi po ako Feng Shui expert, pero itong mga isi-share ko sa inyo ay mga tanging nalalaman ko po at gusto ko pong i-share sa inyo kasi katulad nyo po, ako rin po ay mahilig po sa mga halaman. Sa totoo lang, nung nasa Pilipinas po ako, talaga naglalagay din po ako ng halaman sa loob ng aking tahanan. Hindi ko lang po magawa yan dito sa ibang bansa kasi nga, syempre, dito ako nakatira sa amo ko, hindi naman sila naniniwala sa mga ganyan kasi po iba po yung kanilang reliyon. Kaya ito, isi-share ko po sa inyo isa-isa, alamin po natin alin-alin po ba o ano-ano po ba yung mga halaman na yan na talaga namang nakakapagdulot po ng swerte. At kung ilalagay natin ito sa mga tamang posisyon diyan sa inyong tahanan ay talagang mas doble-doble pa ang swerte na idudulot nito sa inyo. So, ang una po nating tatalakayin ay ang tinatawag nating palm. Isa po ito sa pinakamalaking indoor plants na inilalagay po natin sa loob ng bahay. Bakit po ito malaki? Kasi magarbo po ito. Ano po? Madahon po ito. So, ito po ay mas maganda po kung ang lugar nyo ay high ceiling po. And then, kung ang lugar nyo din po ay maluwang, spacious po, mas maganda po itong ilagay. At maganda din po itong gawing divider. Dahil sa sobrang laki po nitong palm na to, pwede nyo po itong gawing divider. Ano po? Ang naitutulong po nito, nagbibigay po ito ng doble-dobling swerte sa inyo. Anywhere po diyan sa inyong loob ng bahay, pwede po nating ilagay. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina na pwede po natin ito gawing divider sa sobrang laki nito. Dahil napupunuan po nito or na-activate po nito ang mga nawawalang feng shui elements diyan sa inyong lugar, sa loob ng inyong bahay. Iyan po ang naitutulong niyan. At the same time, syempre, nakakapagdulot din po ito ng swerte. So, kung hindi nyo pa nalalaman or nakikita yung palm na yan, ito po ang itsura niyan. Yan, ipapakita ko po sa inyo. Yan po ang tinatawag natin na palm plant. Iyan po ay isang indoor plant na magandang ilagay po sa loob ng ating bahay. Ang sundot na pag-uusapan po natin ay ang snake plant. Ayan, ito po ang itsura ng snake plant. So, dito po sa snake plant, ang masasabi ko po, medyo controversial po itong ating halamang ito. Alam nyo po ba kung bakit? Kasi po, yung ibang mga feng shui experts, sinasabi nila na ang snake plant ay nagdudulot po ng negative energy sa loob ng bahay kapag nilagay nyo po ito. Pero, may mga nagsasabi din po na kung ilalagay mo to, itong snake plant na to sa tamang posisyon diyan sa inyong bahay, ay makapagdudulot po ito ng positive energy. Makakapagdulot po ito ng swerte sa inyo. At the same time, ito po ang magsisilbing shield natin para hindi po makapasok yung mga negative energy diyan sa loob ng inyong bahay. Ito po yung snake plant na pwede nating ilagay sa mga bawat sulok diyan ng inyong bahay na hindi po masyadong pinupuntahan ng tao. Ano po? So, anywhere po diyan sa loob ng inyong bahay, basta sa sulok-sulok nyo po ilagay na hindi po siya masyadong pinupuntahan ng tao or pinagtatambayan or inuupuan. So, diyan lang po ninyo ilagay. At ito naman po ay hindi po masama kung ating ilalagay diyan. Nakatulad na sinasabi ng iba. Basta ilagay nyo lang po ito sa tamang posisyon, maganda po ang maidudulot nito sa inyo. At
ng may dudulot po nitong snake plant, ito po yung magsisilbi nating strong protective shield para po sa mga negative chi or yung mga negative energy na pwedeng pumasok sa ating tahanan. Iyan po ang magsasangga doon, magkokontra doon. Iyan po ang may dudulot ng snake plant kung kayo po ay maglalagay diyan sa loob ng inyong tahanan. At ang susunod naman po natin ay ang jade plant. So kung hindi nyo pa nakikita ang jade plant, ito po ang itsura niya, ito po ang picture niya. Ito po ay isang masasabi natin na succulent plant na talaga namang nagdudulot po ng positiveness at saka nagdudulot ng swerte at kasaganahan diyan sa loob ng inyong tahanan. Ito po, wala po tayong pupublimahin dito sa halaman ito kasi anywhere po pwede po nating ilagay ito. Pero ang mas maganda po talagang posisyon nitong jade plant na to, kung ilalagay nyo po diyan sa inyong loob ng tahanan, ay dun sa front door nyo po. Ano po? Diyan sa mismong harapan ng bahay nyo. Kasi ito po yung magsisilbing magre-receive or tatanggap or magpapapasok ng mga swerte diyan sa inyong loob ng bahay. At kung kayo po ay may home office diyan sa inyong bahay, or sa office din po, pwede nyo pong ilagay ito. Kasi alam nyo po ba maganda po itong jade plant para sa mga negosyo, transaction sa negosyo. Ito po ay magdudulot sa inyo ng swerte. So, kung maglalagay po kayo niyan, diyan sa inyong home office or kung saan man diyan sa lugar ng bahay nyo na lagi nyong pinagbimitingan or transaction ng inyong mga business, maganda po iyan diyan ilagay. So, uulitin ko po, maganda po iyang ilagay diyan sa front door nyo. Diyan sa inyong harapan diyan. And pwede din pong ilagay diyan sa home office nyo or sa anywhere diyan sa lugar ng inyong bahay na kalimitang pinaggagawa nyo ng mga transaction pagdating sa inyong mga negosyo. At sobra po talaga ang maitutulong itong jade plant. Ito po ay isang medium size na halaman pero kung titingnan po natin ay napakasimple lang. Pero ang naidudulot naman po nito ay positiveness talaga at kasaganaan sa ating bahay. At syempre, susunod naman natin na ating tatalakayan ay ang potted orchids. Ito po ang itsura niya. So, kung kayo po ay mahilig mag-alaga ng mga orchids, maganda din po ito ilagay sa loob ng inyong tahanan. Hindi lang po dahil sa design nito, ano po, na magaganda talaga ang mga orchids, pero may magandang na idudulot din po ito pagdating po sa inyong kapalaran at sa inyong pag-ibig. So, malaki po ang posibilidad or pagkakataon na makahanap kayo ng magandang pag-ibig yan. Sabihin na natin, lalo na sa mga taong hindi pa nakakapag-asawa dyan na umedad na talagang medyo nawawala ng pag-asang makapag-asawa, i-try nyo pong mag-alaga ng orchids, ilagay nyo po diyan sa loob ng inyong tahanan kasi ito po ang naidudulot niyan, ang makahanap kayo ng partner. Ito po ay may kaugnayan po pagdating sa pag-ibig at sa mga magiging kapalaran nyo po sa future. At ang place po na pwede nating paglagyan itong orchids na ito, mas maganda po kung ilalagay po natin ito sa loob ng ating kwarto. Bakit po? Kasi po sa gabi po ay naglalabas po ito ng oxygen na talaga namang nakakatulong para po mapahingbing po ang tulog natin. So iyon po ang naidudulot niyan. Mas maganda po kung ilalagay nyo po yan sa kwarto nyo. At the same time, pwede na rin naman sa labas, pero I feel na mas maganda po diyan sa kwarto nyo. Wala naman po problema pagdating sa settings nitong orchids na to, pero ang advice ko lang talaga is sa kwarto nyo talaga. Siyempre, hindi din po natin makakalimutan ang Lucky Bamboo Plant. Yan, Lucky Bamboo Plant, ito po ang itsura niyan. Isang napaka low maintenance po ito na halaman. Bakit po? Kasi ito diligan mo lang. As in, yayabong na talaga siya ng kanya. Ano po? At ang pinakamagandang place po na paglagyan natin ito dito sa inyong tahanan, syempre sa east area po ng inyong bahay. So, pag nilagay nyo po ito sa east area ng inyong bahay, makapagdudulot po ito ng harmony sa inyong pamilya. Ano po? And pwede rin po natin ilagay ito sa southeast area ng inyong bahay, which is ito po yung center of wealth natin. Ito yung talagang place para sa wealth. Kapag nilagay nyo po ito dito sa lugar na ito, ay makapagdudulot po ito ng maganda, positiveness para sa inyong negosyo, sa inyong pamumuhay, sa inyong trabaho. So, ito po ang naidudulot ng Lucky Bamboo Plant. Pero, ito po mga stocks na ating aalagaan na ilalagay diyan sa inyong
bahay, meron po itong mga bilang din at may mga kahulugan din po itong mga stock na to. Kung ilan po ang inyong ilalagay na bamboo plant yan, may kahulugan po iyan. So, ito, isi-share ko sa inyo kung ano-ano po ba ang mga bilang na iyon na mas maganda yung ilagay at mapipil nyo talaga na ilagay dyan sa inyong bahay. So, ito po ang ibig sabihin ng bawat stalks ng bamboo plant na ating aalagaan. Ano po, kung ang inyo pong bilang ng stock ay 3 na meron kayo dyan sa inyong bahay, ito po ay maituturing na nagre-represent po para sa happiness and long life diyan sa bawat miyembro po ng pamilya na nakatira dyan sa inyong bahay. At kung ang inyo pong stocks ay nabibilang sa 5, ito naman po ay nagre-represent ng balance of peace and harmony din po, health, at kadalasan po ito po yung mga nagiging beneficyo niya po talaga diyan sa inyo sa loob ng inyong tahanan. At kung 6 stocks naman po ng bamboo plant ang inyong inaalagahan, ito naman po ay na nagre-represent para po sa lucky sa inyong business. So, sa inyong kabuhayan, ito po ang na idudulot itong 6 stock ng bamboo plant. At kung 7 stock naman po, ito po ay para sa relationship. So, mas maganda po kung 7 stocks ng bamboo plant ang inyong aalagaan, kasi ang maidudulot po nito ay positiveness pagdating po sa inyong relationship. At kung 8 stock naman po ng bamboo plant ang inyong aalagaan, ito po naman ay nagre-represent ng prosperity and wealth. So, maganda po. The more na mag-aalaga kayo ng stock ng bamboo plant diyan sa inyong bahay, ay talagang mas marami po ang maidudulot nito. So, I prefer this 8 stock kasi nandito yung prosperity and wealth. Ano po, sa mga in-check po na may negosyo, ito po ay meron sila. Kaya nga po naniniwala po talaga sila pagdating dito sa naidudulot ng lucky bamboo plant. At kung 9 stock naman po, ito po ay sa harmony and unity sa loob ng inyong bahay. Ito po ang naidudulot nito. Wala pong 4 stock kasi malas po talaga yung 4 stock. So, sikapin nyo po na wag po kayong maglagay ng 4 stock ng bamboo plant yan sa inyong bahay kasi hindi po maganda iyon. Hindi po maganda ang maidudulot yon. At siguraduhin po din po natin, syempre, di ba pag bumibili po talaga tayo ng bamboo plant yan, may taling red. So, kung walang tali yan na red ribbon, itry nyo pong maglagay ng red ribbon diyan kasi iyan po ay makakatulong din po. So, bago ko kalimutan, nakalimutan ko rin yung 2 stocks. Ito po ay nagre-represent para sa love. So, pag-ibig po ang nire-represent nito. At inuulit ko po, mas maganda po nating ilagay yan sa southeast area ng ating bahay. Ano po? That ito po yung center ng money and wealth natin. Kaya mas maganda pong ilagay yan dyan. Ang susunod naman po na halaman na ating pag-uusapan ay ang rubber plant. So, kung hindi nyo pa nakikita itong rubber plant, ito po yung picture niya. Papakita ko po sa inyo. Mas maganda din po itong rubber plant na to na ilagay diyan sa loob ng inyong tahanan. It belongs also as an indoor plants din po. Kasi ang naidudulot po nito is doble-dobleng swerte para sa kasaganaan. Ano po? Kung ito po ay ilalagay nyo sa may harap ng inyong pinto, mas maganda po iyan. Anyway, wala po naman talagang problema pagdating sa tayo nitong rubber plant. Anywhere naman po pwede nyong ilagay yan sa loob ng inyong tahanan. Pero mas maganda po kung ilalagay nyo po ito sa pinaka-front door nyo po. Kasi para mas lalong nai-invite niya ang swerte na pumasok sa inyong tahanan. At kapag ilalagay nyo din po itong rubber plant sa southeast area, which is the center area for wealth, mas maganda din po ito kasi magdudulot po ito ng pera at kasaganaan. Ito po ang sinisimbolo niyan. At lagi po natin tatandaan na ang mga indoor plants ay maganda pong ilagay sa southeast area, which is the center of wealth ng ating bahay. Kasi diyan po talaga mas lalo silang nagbo-bloom, mas lalo silang nakakapag-invite, nakakapaghakot ng swerte na makapasok yan sa loob ng inyong bahay at makapagdulot ito sa inyo. At ang kahuli-hulihan naman po nating tatalakayan ay ang money tree. Alam na po ng lahat, ang money tree, ito po ang itsura niyan. Ayan. As in talagang napakaswerte po ng money tree. Kung ilalagay po natin yan, mas maganda din po natin ilagay yan sa southeast area.
diyan sa ating center of wealth or yan ang ating bahay. At syempre, pwede rin po natin ilagay yan sa ating side ng lababo. Mas maganda din po iyan dyan. At may kasabihan din po na kapag ang money tree po ay namumulaklak, ibig sabihin doble-doble ang blessings, ang swerte na ibibigay nito sa inyo. So, kailangan talaga kung meron tayong mga halaman na ganito dito sa inyong loob ng tahanan, panatilihin po natin, alagaan po natin ang mga yan. Kapag nakikita natin na medyo natutuyo-tuyo na yung ibang parts ng mga dahon, itry po natin itrim pa para hindi po sila masira. Ano po? Pahalagahan din po natin sila katulad ng pagpapahalaga natin sa ating mga sarili, sa ating pamilya. Kasi masasabi natin na part na rin siya ng ating family. Nasa loob siya ng ating tahanan. So, alagaan natin sila na sobra-sobra. Kasi in the future, maganda po ang magiging resulta niyan. Positiveness po ang idudulot niyan sa inyong buhay at sa inyong pamilya. So, iyan lang po yung ilan sa mga halaman na gusto kong i-share sa inyo. I hope may natutunan po kayo. At kung ikaw ay hindi nag-aalaga na or naglalagay ng ganyan mga halaman sa loob ng iyong bahay ngayon pa lang, ini-encourage kita, maglagay ka na kasi napakaganda po ang naidudulot niyan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video ngayong araw na ito, huwag niyo pong kalimutan na i-click ang like button. Give me a big like po. And pasensya na po, medyo humahaba-haba ang aking video ngayon. Pero ang pinaka-importante po, may natutunan po kayo sa aking sharing. Magkita-kita po tayong lahat hanggang sa mga susunod kong video. Mag-iingat po ang lahat. God bless everyone. Bye-bye po! At para naman sa ating special shoutout, sina-shoutout ko po si Glenda Balabagan, Annie Parilla, Kathleen Domingsil, Norwena Centeno, at sina-shoutout ko rin sina Bronx Bato, Nenita Concepcion, Merlin Sampilo, at ang kahuli-hulihan ay si Annabella Tinguha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.